Hello mga ma'am, sir. Welcome to my YouTube channel. Sa video na po ito ay ituturo ko kung paano makatipid ng almost 1/4 ng bond paper na makukonsume sa isang set ng module. So ito po yung example ng module, 1 page, 1 bond paper. So marami talagang bond paper na consume. So ito po yung kailangan natin gawin. Ito po isang booklet type na module. So instead po na paisa-isa yung print natin, pwede po natin siyang gawing booklet type para makatipid po tayo. So ito po ay back to back. Pwede natin i-fold sa gitna or i-staple na lang. So, makatipid po tayo ng almost 1/4 ng bond paper sa isang set ng module. So, malaking tipid talaga. So, ipapakita ko na po sa inyo kung paano po mag-print ng booklet. So, ito po yung mga modules natin. Naka-PDF format po. So, I'm using Adobe Acrobat Reader to view the file. So, i-open po natin. So, ito po yung module natin. Science module, 31 pages. Yan po. So, pag paisa-isa po yung print natin, o marami-rami po yung bond paper na gagamitin natin, or if back-to-back, ma-reduce po by half. Pero pag booklet, ma-reduce po by 1/4. So, malaking tipid po talaga yung booklet type. So, ito po ang ating file. Print po natin. Click po natin yung print. Lalabas po yung print settings. Pili po tayo ng printer natin. Sa amin po is Canon G1010, yung naka-install. Tapos, click natin yung properties. Pili po tayo ng bond paper size. A4 yung ginagamit natin for module printing. Landscape. Check po natin to. Landscape po yung layout ng booklet. Main, okay na po dito. Page setup. Dapat po naka-check yung print from last page. Importante po ito para mabilis po yung printing natin ng booklet. Ang settings po nito sa Epson na printer is reverse order. So, check nyo lang po yung reverse order na settings sa Epson. So, click natin yung OK. Punta tayo sa page sizing and handling. So, may naka-indicate dito na size, poster, multiple, tsaka booklet. Booklet type po yung ipiprint natin. Click lang po natin ito, yung booklet. Ayan. So, from 31 pages po, higing 8 pages na lang. Malaking tipid talaga sa bond paper pag booklet type. Punta po tayo sa booklet subset. Change po natin. First set na ipiprint natin is backside only. So, puro backside po yung first setting ng printer natin ipiprint. Para mas mabilis po, no need na po mag-arrange ng mga pages. Ayan. Pag meron po tayong i-modify ng mga pages, like may mga answer keys, pwede mo na natin skip yan. Sa module na po ito, ay 26 to 29 yung mga answer keys. So, pwede tayong mag-set ng page 1 to 25 lang muna. Comma. Skip natin yung 26 to 29. So, 30 to 31. Ayan po. So, yan. Magiging 7 pages na lang po. Automatic po yan i-set up ng
printer settings. Ayan. So, sige, print na po natin. So, tapos na po i-print ng printer ang backside portion ng ating module. Next is the front side. Gawin lang natin is flip lang natin. Yan. At saka ipapasok ulit sa printer tray. Ayan. So, set up na natin yung front side. Po tayo ulit sa ating file. Click natin ulit yung print. Or pwede rin click natin to yung printer icon sa taas. Yan, lalabas po ulit yung printer settings. Modify natin ulit yung page number. Page 1 to 25. Skip natin yung answer key. Yan. Booklet subset ulit. Front side only. Kasi tapos na natin yung back side. Ayan. Click lang natin ulit yung print. Ito na po yung final output ng ating booklet. Ayan, booklet type module. So, makakatipid ka talaga naman paper. Kasi, dalawang pages po sa isang side ng bond paper. Tapos, sa likod, dalawa rin. Booklet type. Ayan. Visible pa naman po yung mga letters. Sakto lang. Ayan. Mas makakatipid talaga compare mo dito sa isang print ng modules. Kahit back to back pa yan, marami pa rin bond paper ang yung kakailanganin. So, ayan. Compare mo sa mga booklet type. Ayan. Malaking tipid talaga pag nasa booklet type. So, yan. Ready to distribute nga sa mga students. Dito po lang tatapos ang ating video tutorial kung paano makatipid ng bond paper sa pagpiprint ng module. Kung nakatulong po at nagustuhan niyo po yung video, paki-like na lang po. Pwede po kayong mag-comment. Meron po kayong suggestions. Please share na lang po natin sa ating mga co-teachers. More printing tips po sa ating channel soon. So like, share, comment, and subscribe. Thank you po.